Sipat daw. Doy, ko na doy, para punda mo doy. Pero wala sa ubog. Right. Magandang morning, patanghali na. Panibagong vlog naman tayo. At yung gagawin namin ngayong vlog ay magsasako nitong mga buhangin at saka mga bato, graba. Yung partner natin to. Para sa pagbuhos ng slob ay dampot na lang ng dampot. Wala naman tayo ng mapistuhan dyan kasi nandiyan naman sila. At may kanya-kanya kaming posisyon sa vlog. Alright, let's go na. Tadi butang. Ha? Tadi butang graba. Saan? Tadi. Huwag, mapapalayo pa yan. Diyan natin siya malapit. Baga. Pag migbusan, nadawal mo ba nito? Nagkira ng pig-alsan mo. Yan. Mo.
Alo ah! Alo! Upcast man. Nagkaratan ito. Namangitan ko. Parang hindi ka sa nagbabangki. Sasit-sit lang. Yung babay. Nabutan na sabi ko ito. Ha? Nabasa. Oo. Oo. Ah. Pupugol ko pa. Oh. Oh.
Ha? Kumandian mo Buhangin naman yung sasako namin. Para Pag Buhos. Dampot na lang ng dampot. Dito ka doy. Pag Buhos ng Diop po nga ni. Bulog po na magawa. Kung saan nag-uubo? Update siya naman kung baga.
kaya sa tuwan ng kina na Ito, no? mga gini tatay. Ngayon. Sige, punta kami sa atin. Salamat din. Pero mama, sa dito. Baka sutan ako ni tatay. Ano? Baka sutan ni tatay. Hindi, ano pa lang kung hali. Pasin siya naman. Ano? Balikan, pagkakaon. Napakabantay. Ay, mag-irbanan kami. No? Iba kami. Baka mo? Ngayon. Kulang pa ako sa naghihirap ko na ito. Ang bigat to. Okay guys, maghahalap kami. Para dun, saan na yun? Sa gilid. Maghahalap na si parang Jason nyo. Ako talaga video lang. Halo para sa Slob. Yan ano yung sabi ko sa bago? Ha? Ano yung sabi ko sa bago? Papagal! Pagal! Ako nagpupunong boto. Pingalo ba yan? %% sana. Ha? 18. Di rin malubat. Diba? Ayan. Pagalay doy! Dahan na. Highlights talaga. Pagalay doy! Para yan dun saan sa pinanuan nila, pinormahan. Overlap. Sabay pa yung nagarawan yung kanina. Sabay yan. Hindi, magkakabay yan. Yan eh. Kita niya. Ata doy. Mapapagal. Mapapagal na kita nun. Parang ka na. Feelings talaga. Dito mapapagal ka. Pagal ay! Pero wala sa ubaga. Pero putin. Pagalay! Hindi pa akong tinalbo. Ay nga balik. Ay ko, titubig do. Nalakas ako tubig. Ayun kami natin. Ay, pang ano pala. Ito tayo kaso na wala. Ito. Ay, pang... Dawin. Let's go! Tubusan ko muna camera.
Ano na? Go! Good. Sunod pang balde. Lalagod na saan? Sunod na balde doy. Madali. Kapol man siya. Bagal. Ay! Madinig. Puno na rito. Yan na lang maiksi. Ano nga rin? Hanggang ka maiksi. Sila wala. Andoy! Oh! Pagal nga ni, ano? Pagal? Tagal? Ah. Normal. Pagal na ito! Kasama sa trabaho. Sabi nga niya, I need to rest. Nagsasabi ko na ako nila. Tayo yan. Kasi MacArthur and ano dito. Ikaw pa rin ang nais ko. Ate na ton? Ate na. Naman ang puso ko. Bila pa? Ayan, sabi po. Mahirap na ang ina. Overlap. Lahat. Wow. Sipat damdamin. Doy, ko na doy. Punda mo doy. Pumasala yan. Babariman natin ko kan. Langit ang migil kitik ka. May na? Kititing ko ko. Goods! Pagalay! Tanong ko. Pagalay doy! May kadoy ang pala doy. Pathway. May nasuko-suko na ako yun. Yan, break time. Kainan. Tulingan. Kain po. Moy. Kainan time.